Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman po tayo at dito meron tayong bagong titig ng play to earn game. Ito ang Farm Planet. Medyo matagal na itong napag-uusapan itong Farm Planet pero upcoming pa po itong pinaka gameplay niya. Pero nung nakaraan po ay na-release na po yung mga pre-sale ng ilang mga NFT nila at yun nga ang pinaka IDO nila at around 3 days ago din po ay nagkaroon na rin itong launch naman ng token nila sa Pancake Swap. So medyo na-kickstart na po itong project na to guys at titignan nga natin kung ano bang klaseng gameplay ang binibigay ng project na to, ano bang mga potential ang meron nitong project na to. At sa dulo din ng video ay magpapamigay tayo ng giveaway. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Farm Planet. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. At ito nga ay pasadaan lang natin, summarize lang natin yung mga bagay-bagay kung ano ba itong Farm Planet at ano ba yung mga potential mayroon nitong pinaka-project na to. So Farm Planet guys, alam naman natin sa pangalan pa lang, di ba? Farm. So farming game siya, kaso may twist po siya sa dulo na para siyang Clash of Clans. Kaya mamaya titignan din natin kung bakit ko nasabing parang Clash of Clans. Pero ito po ay tignan lang natin konti. Ito namang pinaka-website nila. So graphic wise naman guys, ay sabihin ko po sa inyo na itong lahat ng nakikita nyo mga assets daw ay galing naman sa binili po nila sa marketplace at tinignan ko naman ay wala naman masyadong copyright issue. I mean wala namang license naman at wala akong nakitang parang yung isa license, yung isa ay kinuha lang kung saan or ninakaw or ano man. Ito naman ay galing po ito sa asset store. Ito nga yung ginagamit na asset ng mga tao, yung parang mga low poly na yan doon sa Mist, diba? Na ngayon yung Mist ay parang okay lang naman yun na gumamit sila kasi license naman eh. Pero ngayon ay binago nila yung sa Mist at dito naman ay ginamit nila itong assets galing dito sa asset store na mga low poly yung dating ng assets niya. So yan po yung ginamit ng assets guys at license naman daw lahat yan. Pero ganun pa man, pag meron kayong napansin na parang ito license, ito license or itong isa talagang copyrighted ay pwede niyo po sabihin para maraman din po natin. At yan nga, mga first layer of information yan na pwede natin makuha para naman ay dagdag sa ating risk appetite kung papasok pa tayo o hindi. So yan po guys, graphic wise ay ano naman, maganda yung graphics niya at all 3D siya nga, itong pinaka gameplay niya. Mamaya pakita ko rin po yung buong gameplay nito. At ito nga, Farm Planet, nasa ano po ito? Nasa Binance Smart Chain. At about naman sa gameplay nito guys, sa gas naman ay wala naman daw gas fee kasi meron po silang dedicated server para dyan. At magkaka-gas fee lang pagka nag-take profit ka na, naglabas-pasok ka na ng token galing naman dito sa pinaka-server nila. At yun nga, may database sila so wala daw maging gas fee sa gameplay naman nito. So yun guys, ito po yung mga NFT nila, mga iba-ibang rarity ng mga NFT. Random mo makukuha yan pagka bumili ka dun sa mga pre-sale nila. At dito nga sa website na to guys, ito din yung in-announce nila dyan naman sa Discord, itong mint.farmplanet.io. Dito nyo malalaman yung sale nila nitong NFT. So tapos na po yung tatlong sale at meron pang isang sale na last po, itong pang-apat naman na sale. At kung gusto nyo nga makasama dyan ay punta po kayo sa Discord para sa announcement kung kailan po yan. At hindi pa nga nag-umpisa yung pang-apat naman na yan naman daw yung last sale para dito sa land. So balik po tayo dito sa website nila guys. Yun po yung mga ilang information about sa game. So ngayon po guys, tapos na po yung phase 1 nila. Ayan nga, start game development. May nakita na rin tayong mga gameplay mismo at mamaya papakita ko po sa inyo yan teaser sa YouTube. Na-audit na rin po yung mga contract nila. At dito nga tayo, sold out na yung phase 1. Ito namang ibang phase sold out na rin. At maraming nang natapos dito naman sa roadmap nila guys. Yan. Ito tapos na rin to land NFT. Ito yung sinasabi kong phase 3 ng land sale nila. Tapos na rin po yan. Nasa phase 4 na po tayo para naman sa marketplace ng land. Pero ngayon po nasa Tofu NFT. Pwede nyo na po makita yung mga land yun
na nabili. So pwede nyo nang i-buy and sell yung mga land nyo ngayon, pero magkakaroon sila ng official marketplace at dito na nga yan sa phase 4. So after po niyan, testing po at yan nga, meron ng beta sa Q2 naman. So sa Q1 guys, 2022. So 2022 pa po nyo matetest itong game. Ay yan po, may alpha na yan. Di ko alam kung maglalabas sila ng alpha this December. Pero ang alam ko po ay sa January sila or sa next year pa sila maglalabas ng alpha. At matetest na nga natin guys. So may alpha pass man yan or ano, yan po yung dapat nating alamin sa mga announcement nila sa Discord. So yung team nila guys ay, ang team naman daw nila ay medyo may kalakihan na sa ngayon at lumalaki na daw. Pero so kalahati daw ng team nila ay in-house, kalahati naman ay outsource. Pero ang pinapakita lang po dito na team, 3 po. Kasi yan po yung pinaka-core na team nitong Farm Planet. At dito nga, yung dalawang co-owner guys, ito yung nagsasalita pag may sila. Ito naman yung nakikipag-usap sa Discord, ito yung nakikipag-usap sa Telegram. So kasama po yan sa titignan nyo. Kung hindi po kayo pabor dyan, ay pag-isipan nyo muna sa mga ganitong mga game. Dito naman sa documentation nila guys, shortcut na po natin, ay isa-summarize ko na po yung mga kailangan yung malaman at yung pinaka-idea mismo ng game kung ano tong game na to. So meron pong dalawang aspect itong game. Meron pong PvE. Dito nga sa PvE, ang daming nangyayari dito sa PvE guys. At dito nga pangalawa, ito naman PvP. So yung play to earn nila based dito sa binasa ko po ay mag-uumpisa dito naman sa PvP. So ano po ba yung PvE? So yung PvE aspect nila guys, ito yung pag-aayos natin ng farm. Ito yung pinapaganda natin yung farm, pinapalakas natin yung earning ng farm, pinapalakas natin yung mga building ng farm. At ito namang pagpapalakas natin, pagpapaganda ng farm natin, yan naman yung paghahanda natin kung gusto nating sumali sa PvP. So once na mag-activate po tayo ng PvP guys, ay dapat malakas na yung farm natin kasi dyan po magmamatter kung mananalo tayo sa PvP or hindi. At dito nga sa PvP nila, yan po, pagka sumali kayo dito sa PvP, ay pwede kayong umatake at pwede rin kayong atakihin. Pag once na inactivate nyo po yan, activate PvP. So pag ready na kayo, activate nyo yung PvP nyo at dyan nga tayo mag-earn itong mga token na to. Ngayon guys, yung token naman niya, may bid system siya. Ibig sabihin, ay magbibid yung dalawang panig na magdi-defend at maglalaban. Pagka natalo ka, ay 75% po mapupunta sa nanalo at 25% lang mapupunta sa talo. So parang mayroon siyang klaseng pagkasugal no? Pero hindi ko siya matatawag na sugal kasi po calculated risk kasi siya Ibig sabihin, alam mo kung matatalo ka o hindi. Pwede mong paghandaan kung mananalo ka or hindi. Dahil nga dito sa PvE aspect niya, ito nga ang pag-aayos natin ng farm. So dito, makakalculate mo na kagad sa kung gaano ba kalakas yung farm mo at hindi ka naman basta-basta mag-PvP nang hindi mo sure na mananalo ka, diba? Siyempre, palakasin mo muna yung farm mo para nga siyang Clash of Clans kasi nga palalakasin mo yung base mo tapos pwede kang atakihin, pwede ka ring umatake ng ibang base at pag nanalo ka ay makakuha ka ng 75% dun sa dalawang panig. So sa'yo at sa kalaban mo, 75 po nun ng mga token na nilabas nyo ay mapupunta po sa winning at sa losing side naman, ito namang 25%. So yan guys, balik muna tayo dito sa PvE So sa PvE, ayoko muna itakal to lahat kasi medyo mahaba talaga to guys Nasa ano pa naman tayo ngayon Acquiring pa lang tayo ng mga NFT assets at ito nga ang token nila. At papakita ko nga sa video po mismo ng gameplay nila para mas maintindihan natin tong PvE or ito nga ang pag-aayos natin ng farm, pagpapaganda natin ng farm. Yan, may mga daily quest din, tapos may mga weekly quest din po. Ayan naman guys. So ayan, naintindihan natin yung dalawang aspect ng game, PvE, which is hindi po nakalagay dito as play to earn. At ito naman PvP nila na pagka-ready ka ng lumaban galing dito sa PvE, ay doon naman na papasok po yung play to earn aspect nitong game. Ito naman yung token nila guys. At sa tingin ko po sa system na yan ay hindi po basta-basta mamamatay kasi nga ay wala pong wala pong tapon dito sa rewards nila. Mayroon daw silang mga iba-ibang rewards, may mga binibigay din silang konting rewards pero ang pinaka labanan talaga dito sa rewards guys, ito nga ang PvP. So competitive po siya lalabas. So actually guys, hindi talaga siya mamamatay kasi 100% sustainable po yung ginawa nilang system dahil nga dito maglalabas yung both players. Kung gusto mo maging defender or attacker, kailangan mo maglabas ng token para naman ay bid. Pero kahit talo ka, may babalik naman sa'yo. So paano daw makakalculate yan? Nakalagay naman dito guys. At ito nga yung pinaka-flow ng laban. Pero check nyo na lang po dito sa website nila. At yan nga, paano daw kinakalculate yung damage? So nakakalculate daw yan, depende daw sa ginawa mo. Doon naman sa sinabi kong PvE, diba? Or yung pag-aayos mo ng farm, paglalagay mo ng mga sundalo, ng mga building, pang-defend, ng wall. Yan, mga iba-ibang klaseng attack and defend strategy depende sa ginawa mo sa farm mo. So bakit daw nila tinake itong ganitong klaseng sistema guys instead na magbigay na lang ng simple rewards, diba? Mayroon daily rewards, mayroong ginagawa yung mga ibang games sa ngayon. Kasi nga daw po ay talagang para maiwasan itong
minting and burning system na ginagawa daw ng ibang laro na talagang todo bigay lang, bigay at tapos bandang huli ay namamatay din. So dito daw ay magiging pabor dito sa mga nagte-take time talaga para laruin yung game sa adventure mode. Ito nga ang PvP mode nila, ito nga ang pinaka-farm mode kung saan ay kailangan mo talagang malaman or kailangan mong pagbutihan itong pag-build mo ng farm mo. Dapat sakto yung mga nilalagay mong mga building, yung mga ina-upgrade mong building, sakto po yung defenses mo para makapag-defend at sakto din yung mga pang-attack mo na mga soldiers kasi may mga soldiers ditong binabanggit So kaya po daw po nila binigay yung approach na yan para maging 100% sustainable itong game. So sa nakikita ko naman ay totoo naman talaga kasi nga maglalabas ka ng token Kaya nga lang marami siguro hindi rin magugustuhan itong game guys kasi alam naman natin yung iba din ay talagang pumasok lang sa crypto games para din ay kumita ng mabilisang kita, di ba? Yun naman yung kadalasan. So depende din sa users kung magugustuhan nila itong approach na to or hindi. Pero ako naman ay kung pwede naman itong ipa-scholar, di ba? Kung hindi ko naman kaya ng time ko or pwede naman sigurong kumuha ko ng magaling na talagang tinutuunan ng pansin itong game na to. Pag nanalo ka naman siguro at alam mo naman yung ginagawa mo kung anong binibuild mo ay talagang pwede. Tignan natin guys pag lumabas itong game. Hindi ko rin masabi 100% na maganda siya pero sa tingin ko sa approach naman niya ganito 100% sustainable talaga. Skill based nga siya at ito nga time based din. Kailangan mong binibuild. Parang Clash of Clans, di ba? Talagang nag-ano ka ng oras para pagandahin yung base mo sa mga defensives mo, saan lalagay yung building at mamaya titignan natin yung video na yan. So proceed muna tayo guys. Ay token naman nila. Ito naman yung token address. Ilalagay ko rin po sa description sa baba para hindi po mali yung mabili nyo kung bibili mo kayo ng token. At marami nga silang token. Nasa 10 billion po. At nung launch nga ng game guys ay kumuha din ako na ilang token dito. Hindi po sponsored yung token na yon. Ay binili ko po. Galing naman dyan sa Pancake Swap. So yun naman yung token nila dito. At tapos na nga po yung sale nila ng token. At nakalagay din dito 10% tax naman guys sa every transaction. Pero mayroon na din nagtanong na kasama ba yung pag-send from wallet to wallet? Hindi daw po kasama yan. Wala po daw tax ang pag-send sa wallet to wallet. Ang mayroon lang pong tax ay yung pag-buy and sell ng mga token. At meron din silang reflection pala guys. Ibig sabihin, yung kinikita ng buong ikot ng token, yung 10% na yan, 2% po na yan ay babalik po. So 2% maghahati-hati lahat ng holder nitong token. So merong parang iikot pagka lumalaki yung volume ng trade ng token na to, iikot sa lahat ng holders. Pero 2% lang po yan Tapos liquidity naman 2% at sa marketing naman, dito naman kikita yung team nila. Ito naman 6% dito naman sa overall tax ng token. Tapos sa dulo naman ito guys, sabi ko nga hindi docs So hindi rin nakalagay yung team dito. So dito po lahat ng link nila, ilalagay ko rin po sa description sa baba. So nakita na po natin yung trailer kanina guys. Ito naman tignan naman natin yung gameplay at uusisain natin konti kung ano bang meron dito sa gameplay nila. So play lang po natin guys Yan nga, parang trailer lang din kanina. May mga sila pinapakitang mga model. At ito nga animated na yung mga model nila kasi nga ay binili nila ito sa asset store. So yan, ang unang intro talagang labanan na no? Pwede kang talagang mamaril at siguro yun yung mga giging mga pang-attack mo at pag-defense mo. Meron kang mga baril. Kung makikita niyo po dito guys, ito po yung mga nila Yan naman yung mga pwede mong ipagawa dito sa mga farmers mo at meron yung mga cooldown, merong mga energy yan, gawa niya. Medyo mabagal lang no? So parang Clash of Clans talaga. Ang Clash of Clans naman ay hindi naman mabilis guys, 'di ba? Pag nagbi-build ka, may time sa building time at dito ganun din yan. Fast forward natin konti, dito banda yan, matatapos na siya, nagtatanim si Lolo, yan, si Papa, si Papa Farmer, yan. Tapos pumunta sila dito sa clinic na tong house, yan, may mga character ka dito. Yung mga characters mo dito guys, iba-iba ng din iba-iba din. So I think ibang NFT din to itong mga characters na to kasi iba-iba ng stats yan, kumuha siya ng tubig, papainom niya dun sa kabayo. So itong mga building dito guys, hindi po siya parang naka-pre-design, hindi po. Kayo po yung magdi-design at ito nga sa Discord nila guys, pinakita po nila yung sneak peek naman na pwede kang mag-build. Ikaw mismo maglalagay ng mga building, ng mga walls, ng mga defensives mo, kung ano man mga kailangan dyan sa farm mo. At dito nga, mayroong mga action dito, pang-gather. So, ganun yung maging gameplay niya guys. Yan. At least, mayroon na talaga silang ginagawang Mayroon na talagang game. Talagang ni-refine lang nila. At next year pa daw ito magkakaroon ng launch itong game na to. Yun, napagod na si Lolo guys. Si Papa Farmer daw to. Itong isa sa co-owner nila. At ito namang isa, yung isang co-owner din. Yun, napagod. Pag napagod
napagod, kailangan na magpahinga. So yan yung gameplay guys, at makikita nyo nga po yan sa YouTube nila. At least mayroon tayong idea, di ba, kung anong maging itsura ng game, paano laruin. So para talaga siyang Clash of Clans na bubuo ka ng mga building sa isang plot or isang land mo. At para naman ay ma-defend mo yan, pagagandahin mo yung defensive kung saan mo ilalagay itong building na to, saan mo siya ipuposition. At dito nga, kinonfirm ko lang guys, nakalagay nga dito characters. Magkakaroon ng character pack at includes male and female. So medyo tama din yung iniisip ko na magkakaroon yan ng sale, yung character sale. Pero ngayon nga, land pa lang yung pinaka-sale nila. Yan, mga buildings, iba-iba din to be announced pa. At kailangan nga dyan ng mga time, iba-iba din. Araw din yung time. So ganun din, diba, sa Clash of Clans, pwede kang lumaban, pwede ka rin mag-defend. Makikita mo nga, pagka nag-defending ka naman, pwede mong i-replay, diba? Makikita mo kung paano nila atakihin. At based doon sa pag-atake nila, magkakaroon ka ng ibang strategy para naman ay sa next attack ng ibang tao o ibang player, ay mas madedefend mo naman yung farm mo. So yun po yung gameplay nila guys, at para sa ibang announcement, tumitingin po ako dito. Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina na pinakita nila na pwede kang mag-build. Ayan, building mode, pwede kang maglagay. So yung itsura doon na andun po sa NFTs nila guys, hindi po talaga ganun na yun. Ikaw po mismo magdi-design kung paano magiging itsura nitong pinaka-farm mo kasi ikaw magde-defend Ikaw din mag-strategize ng lahat. So yan po, yan naman yung building mode nila. Yan, pinakita talaga nila. So iniisip ko talaga nung nakita ko to, parang Clash of Clans yung dating. So yan po yung Farm Planet guys, at sabi nga nila may bigay daw sila ng NFT. Ito po yung NFT nila, itong land nila. At ang bibigay nga nila, may bigay sila ng isang land para sa akin at isang land naman para dito sa community. Pero before pa po nila sabihin nito guys, ay nakabili na po ako. At hindi nga sponsored yung binili ko. Bumili po ako sa sale nito itong land sale na to. At bumili din ako ng token at hindi rin po sponsored yung token na yan. So para sa giveaway natin guys, ibahin naman natin yung approach dyan naman sa comment section. Lalagay nyo po hashtag SSG Farm Planet. Yan, para alam natin na kayo naman po ay talagang nakinig dito sa video. So yan po yung giveaway natin guys. At make sure na andyan po kayo sa Discord natin guys. At bisitahin nyo rin. Ito naman Discord ng Farm Planet. Yung link nga ng Discord ng Farm Planet ay andyan naman sa description sa baba. So yan po yung giveaway natin guys. Sali po kayo. Wala naman kayo babayaran dyan. Siyempre, ano na rin, di ba? Malay nyo, manalo kayo. Mahal na nga din tong land pag binili natin dyan sa Tofu NFT. So para naman sa risk meter natin guys, based sa mga nakita ko po, kung hindi po sila tatakbo, yun na lang yung pinaka-risk dito guys Kasi sustainable siya, 100% sustainable, hindi mamamatay yung project. At depende na lang kung magugustuhan ng karamihan or ayaw laruin ng karamihan. Dahil nga sa kakaibang system niya na hindi po ito quick money. Yun po yung kinagandahan din sa kanya kung gamer talaga kayo at gusto nyo talagang magkaroon ng advantage through skill and time at pagbibuild nga din itong farm mo. So yan naman yung risk meter natin guys, ay talagang sustainable. Ang pinaka-risk na lang nakikita ko dito dahil hindi siya dock ay pwedeng hindi matuloy yung project or pwede tayong takbuhan. Mayroon pa rin possibility ganyan kahit ang risk meter natin medyo mababa. Kaya nasa inyo pa rin yan guys kung gaano po kayo magiging invested dito sa game. Lahat naman ng project pwedeng hindi matuloy. So ito po guys, naging successful naman so far, di ba? Launch ng token nila, sale ng token, sale ng mga NFT, ay hindi pa naman sila tumatakbo. Siguro nga sa pang-apat na sale baka tumakbo na sila. Hindi, joke lang po guys. Pero may possibility talaga. Huwag nating isipin na walang mamamatay dito sa crypto world. At kahit nga gaano kaganda, ito nakikita ko 100% sustainable talaga. Maganda yung nakikita kong parang Clash of Clans sila na gameplay. Talagang excited ako dyan sa gameplay nila dyan. So yun po yung Farm Planet guys. Nasa inyo po kung papasok kayo hindi. Itong binibigay lang po natin ay opinion ko lang po ito. Kung gusto nyo po o hindi, opinion ko pa rin yan So nasa akin pa rin yan kung ano po yung nakikita ko dito sa game. At in mga information lang naman yan. Hindi naman kailangan sundin yan o hindi naman 100% accurate yung mga sinasabi ko. Sariling opinion ko lang po yan at review ko dito naman sa game. So lahat po ng decision ninyo guys, nasa inyo po yun kung kaya ng risk appetite nyo at maging responsible po kayo sa lahat ng investment po ninyo. So yun po yung Farm Planet. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Farm Planet. Sali po kayo sa giveaway guys at paki-like na rin po at share itong video sa mga gusto ng mga farming game na yan, additional farming game at marami nga tayong mga farming game na nagugustuhan sa mga pinasok natin ng mga play to earn games. Hanggang dyan lang po muna sa ngayon. See ya guys!